Welcome to my channel. So, for today's video po ay tuturo ko po sa inyo kung paano mag-download ng sound effects sa ating video editor. Please watch this. Punta po tayo sa ating YouTube at i-search po ang gaming sound effects. So, ayan po, marami po kayong pagpipilian dyan. So, for example po, ito yung napili natin. Ayan po, marami po yan. 30 sound effects. Tapos po, i-click po natin ito. Ayan. And then, kung makikita nyo po, may nakalagay download link. So, pindutin nyo po yung link na yan. Ayan. Wait lang po. At yan po ang lalabas. Kung makikita nyo po, may nakalagay download. So, i-click po natin yan. Antayin pong mag-download complete. Pag na-download complete nyo na po, ay automatic na po siyang mapupunta sa ating video editor. Yung sa akin kasi, ginagamit kong pang-edit ng video ay Power Director. I-check po natin kung andito yung dinownload nating sound effects. Punta tayo sa ating music and then sa ating download. So, ayan na po yung dinownload natin kanina. Pwede nyo na po siyang i-add sa inyong mga video. So, that's it. So, ganun lang po kadali mga kamems mag-download ng sound effects sa ating video editor. Thank you for watching. Bye!